Hello guys, good morning! For today's vlog, maglalakad na naman po ako. May kasama po ako ngayon, si Charisse at saka si Glenda. At ibang way po ang aming lalakaran. So, samahan niyo po kaming maglakad para malaman niyo kung ano ang nakita namin along the way habang naglalakad po kami guys. Samahan niyo po kami! Sana makauwi na sa Pilipinas tapos ng pandemic. O, tingnan nyo guys, may mangga dyan o may bunga na yung mangga. Bulaklak pa lang pala. Doon o sa taas. Dito yung area na nilalakaran namin. Tingnan mo yung bunga. Ayan na si Charisse. Nagpahinga muna kasi pagod na kami. Oh, di ba? Ang ganda ng bulaklak. Si Glenda andun oh. Pagod na rin. Ikot-ikot kami. Meron akong nakitang saging. Maliit pa siya pero may bunga. Tingnan nyo oh. Ang ganda ng bunga. Dami pati. And to think na disyerto pero may saging pala dito. First time ko makakita ng saging na may bunga dito sa Saudi. Habang naglalakad po ako guys, nakita ko lang to. Ito yung mga halaman na tumutubo sa disyerto. Maganda, di ba? Para siyang pine tree. Meron pa doon na isa. Itong isa mas malaki siya. Tapos ang ganda din. May flower siya na white. Tingnan mo, may flower siyang white. Yan din. Yan pa yung mga ibang weed na tumutubo sa desierto. Ito naman para siyang plant lang din na may yellow na flowers. Sa mga plantita, pwede na itong i-cultivate at ibenta. Di ba pwede? Kasi parang exotic siya oh. Meron pa doon isa. Naman, parang juicy ang kanyang leaves. Maganda din siyang ipat.
Na-amaze lang ako nito guys kasi corals po ito. Corals po siya kasi ang umpur is dagat man siya. O diba guys? Ang daming damo. Pero pag tinignan mo, aesthetic naman siya. Guys, ang ending ng aming paglalakad, ang maghanap ng malunggay. Ang dami namin nakuha. May ulam na kami. Malunggay guys, ready na siya for cooking. Yan na yung ulam namin ngayon sa breakfast. Ang sahog namin sa malunggay guys, shrimps at tilapia. Tapos lalagyan din namin siya ng kamote. Ewan ko kung anong magiging lasa niya later. Malalaman po natin later pag kumain na kami. So nandyan na yung onions at saka kamatis, papakuluan na. Yan na po mga kapatid ang aming ulam. Luto na siya. Dinengdeng po siya. Yummy and healthy. Kain na po tayo. O paano po guys, kakain muna kami. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe on my channel, Pink Mom RN. Don't forget to click your notification bell so you will be notified if I have new videos. Thank you for watching. Have a nice day.